الحمد لله وبه نستعينه وعليه نتوكل. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. نسألك الرضا إذا رضيت. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي والرسول. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله والسلام عليه على سيدنا وحبيبنا وقاعدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. الآية. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Pagdaron na yan kaya akalilimot ka nun na paday ko mga kalilibod na pagkababayan mo Allah. Katawan naman na may tibuhay may reserva ka ng oras tanong at ang bubiyang na bayala di bubiyang ko tuwa pagariya ka na sumiyang nabagami mo siya sa lakaw kagiya so biya ka mangura kami natawar ka nung siya nabu kanapon na ba ay buwa kakadagan na kasi nang utami ka mangura kami umakakagadagan tanong na tutungan ay tanong pa benda pa makaminos kabatan na makakagadagan na bapin na kaminos natin na makasapulo. Alright. Hindi na ka naman pagtari, hindi ka natin na termisya nakangira kantay po ka nasya po ka apa? Diyan kaya reunion tanong betuan sa tanon plan jutun nung nakataya amia beber sa mia kada-kada laki bebadanun oy na malunga man geda-geda aya buah po na niyo nasasakataw apa lok-lok sa niyo apa betuan sa talon nakataya dia kaya bebadanun oy aya makna niyan na antone makna reunion yutik mana tanong aya man na patero na reunion na kapag-isa-isa ada na imanto agato na ka at tengad makatalo tengad makadua ada mo na agato na ka at tengad minsan na di kilalay di sirang kilalay o ba sirang tengad minsan na di sirang kilalay o ba ayaw makna niyan na tengad makadua na wajib so ayaw makna niyan nakakikilalay كآية بيتر والله سبحانه وتعالى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم بيدو يخشخن من والله أبن شهادته أبو بي أي معنى أن دين قيامة تمسا أي فقاس ليا نبو شهادته أبو بي nama naya ino tu mga day lagi ina di sa dunia napakaasa na ina din wala na dato na ayaw makna niya na ini parison subai katano dan tano kalango na ina din wala na nuduwa ano din man kadano na kato na ka asay ina din wala aba masasati man ka ada na ayaw makna niya na ikaduwa niyan ada patagian ada balaian ino tu mga day lango na ina din wala na ada balaian lagi wadin na mato na kaadin wallah masisipari masisingil ada balayan na sa manuto na piyaki iring wallah aginawan yan inuinan luwangan na langon dudua kadan niyan pinto iyan adi mo ginawan yan idabala yan ina nga man ako man
di sana na balayan sudah tu. Ilang kasulangit ka ina din wala na tunay balayan. Sebagai ko ni una. Lupa. So ano na tunay balayan? Ano mana? So ay mana na nagula tunay balayan? Timos. Nanguna ina din wala na ana balayan. Nadatala na nubabay. Ina din wala sudah tu na aya balayan na babay. Ilang man nakapeso bakla. Naya balayan atau muy. Ay matang. Ilang naman kata datang alamisyan. Ino pimba alana kay alamisyan ka ano na balayan. Nato ni balang alamisyan nato kanyo na. Bangko. Nakuna bango ka sa restaurant alamisyan buwan na bang corona. Pamamalaka-laka. Pamani makatutunan na tiyaro ano pagisna kaletest ha. Matang wala kaya kakalo na kaigo. Yan nakalaka ka baka pakana ba? Nadataranan. Inadun Allah sudah tuagu ba'an. Away kapaduto sa tanda yan. Na oriyan tuwala ukiyan na karakano. Apada sana tuagu ba'an. Nabiyan niya kasakano tuwala. Apiti kano kasan. Nagupiti ka bangasaan. Kanita arapu. Kaangkano makatinala. Na angkano makatutubawa. Tadi imana hadap tanong saya. Ayamana niya na syukat tutukawa. Tugubasara ba ta'aruf. Ayat teruna ta'aruf na katutukawa na wajibanan. Api apa syuka pamisita kuwalay. Akana abang kawalay. Na basta isang kau kiwalay wantaka. Na magtero ka sumana na kapiyapia. Miya kay sana so Abdullah bin Mas'ud. Dia ko garibat. Naskanian. Na miya misita ko nabi. Na inagyafa ko makuwalay nabi. Naktutuko niya sa walayo nabi. Assalamu alaikum. Natugo nabi alaikum assalam. Manaan. Tugo nabi ang taaka. Apa pa na nagutok. Na epitero yakito Abdullah bin Mas'ud. Natingin na sakan ya Rasulullah. Natugo nabi ang taaka. Natingin na sakan. Natugo nabi ang sakan. At itugo nabi sakan na sakan. Dataro ini kaburo nabi. Dataro taula-ula. Ayaw manan yan. Na basta po na nagutok ako isakawalay. Agumiraw si sakawalay. O antaka. Na teruang kapiye-piye sumara naka. Antaka. Asa ka nag-isiman ni Gira Habib. Hamid. O pamakay balat yan ha. Saka nag-isi ayaw na niya na Abdul Basis Salim. Saka si Mayalabi. Saka si Sulutan. Saka si Konsyan. At ako siya. Kakate saka sumara niyan. Na teruang ka. Pwede mo tayo gumiraw sukiwalay. Antay na ikasakan. Antay na ikasakan. Antay na yang berpangan yang aku dan itu nak kebenaran ama pedero kasumana naka ayah menobak kena abang kawalai basta mana kena abang kawalai nasila manaka ayah ko kamanya nasila manaka na makatulong kama salam al istidanu thalat suka salam ka kawalai kena abang kawalai na makatulong na ayah pun nabi tiru Allah ayah pun nabi tiru nabi na makatulong na udah simagal kana awak kau. Assalamualaikum. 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 Na pada sibak na awa kau. Api anak turun na di gadan taib. Oh, di gadan bukan sudah. Di gadan selaman. Di gadan sibak. Na api ke pakai dah turun. Badi ko ngata biya taap sudah makan abang di pagai hai benar. Maka tahu. Badi mo tadi gadingan Assalamualaikum. Itu na ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, kabar. Ambil kata baru kasih Assalamualaikum. Nabakan bisita. Ya pulangan daw. Nadi kapakai kama kata suka salam. Nakatawa na ka. Maka salam ka pa. Dapat pa kata nugang abuso salam ka. Kagapa kaya inu na biya kasimbagar ka. Kadira man nagsukatero ka. Kati-kataw nakatalo ka na. Dua ka na. Nabangan na amanan yan. Napaka ito. Pakatanuwa nga. Ambil kata nurbinan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Badi ang mga tuwata mamisimbagar ka. Ayaw buwag pagitaw na ka na. Diyan na ba ka? Assalamualaikum. Assalamualaikum. At man nakadikari ulit ka na. Ayaw buwag pagitaw na ka na. Diyan na ba ka? Amiyang buhay. Tadi, ano ka nang piyakasya mo? Antuna al-yung khutwa qaddaru Allah subhanahu wa ta'ala. Biyani yakan syakanu tuwala apiti kaluk sana gupiti kabangsaan. Kanita arapo kaangkano makakikinala. Ata mo sabila kanisana na ameka pangapasala kanunun. At manabana kinu. Na awake o kaparon na kumukamuskano. Yung na isa sa inyo sa diyo na natakulina. Piyaka kita sunima. Kainong ka manaki kumusasong pada ka. Kapiyakinay ka ko Allah.
kita talakaka isamana dikakeda angkaya awida akala gutiuba sang ingeten wadu aranau na iya pinakamala na dia akan ginawai katutulaka madang mana tadi ta ako mo sana kana datara pana pagkara kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gaya minyo mara ka pada kana wala to paris. Goya ko minyo wala to paris. Na tiga kate mabusukali ha. Uy ay mana na madakala to kana kana nga sadam. Ay pernah kaya sa buto so sa nga sadam na ba pamana marata. Ay mana sadam na fish. Pamakasengnis na fish kalilintad. Das katano na sadam pernah kaya manay ko sadam. Upuna nabi ang managkusama no at titimo na tao. Tunan yang natitimo na tao. Atau nga jo manaw sadam. At ipsupsuka pa managkusama no na manaw sadam nga sadam penuto. Wala mi ade ka abi ada ka ami ang managkusani yung na tunaw nunan. Atau nga jo manaw sadam. Basta ko sa di na sadam. Yan la kada ka pernah makna kaya sadam. Aya kaya makna sadam na inungkap man syula salama sa pudaka. Ka ini pa mga ningkak wallah sama ko kumakwa mapia ginawa. Daman ka ana hadithu nabi. Tugu Anas radhiyallahu an anatina pitiru rahanu nabi. Akamu kumakabalin ko nabi. Nakabuwa ka na kinamatan siya nabi. Khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinina. Miyatiku ko nabi dia kan dikasih bisiwi ko nabi. Dia kan kinamatan siya nabi tugu Anas. Mia kasapulu radun na dedin abani arakan mia tiru akataya yang gelebakay Anas wanta kada nga manggelebak so Anas na siya ragu na eda dia na inwi tulum ini ko nabi na mia kasapulu ragu na kiatinya ko nabi na mia kada kan mabuha mi mamuraysa na hadid ka umani patelun nabi na dalam magano Anas sangarian na ano man ida mi mamuraysa hadid gibula kada hadid mi mamuraysa kas katanuman na asala ayawi da katanu akip murestano hadid na mia kada budak akip murestano matang wallah sana ayawi da akalaka gimana fada ila kata mendengar o dila mga hadita kapakay mano ayawi da akalaka na sanagun na kapakay kana ba sa sagi bu hadita mi muraysa agida awida kalun sabu kita biyo ame kabia tena kala Rasulullah kawana ya mata wala ka dia magaga namanya kaide na miyo syekh na mabasha lungan na piatelo tak Allahu akbar tadi hamadu ana apa tugu nabi tugu Anas radhiyallahu an apa dah tiga ini wasiat terakan Rasulullah nabi pitir berakan Oy, atigana إذا دخلت على أهلك فسلم عليهم يزداد الله في بركتك. تقول رسول Anas, إذا تيجنا سلوك خوالينيو سلوك خوالينك nada anak kasih salaman kasih pamilyanka. Pamana syakatanu, apias kanu mga wata. Nagkapakai mana ipaterbiya tanu ko mga wata tanu dia ka wata bolay. Igira asul ke sawalay na sila maka atau dia mata kenapa kan dia kapagum ana mata kana mamanguda ay na ni mantuk ya pakapasa sa senior high oy negra apa da tahu saudara nanti dia ngapakamania na dia kagirawa assalamualaikum tadi itu na plato turun kami nabsalamnya kami ada assalamualaikum na tarmagunan ibla matanu ko ginawa tanu na ayamala na sumanga matatanu kasuma mga watatano nakata niya Timotimo tani matu na ayaman na mana kaya Timotano sa mga watatano na diidi kaya tiruatano kiran ang mga watami nang giginaway kanu kasuma nga lokasyon na katading giginaway na ayaw maana niya na may saysa na sa naman usap kababadan sa mga watatano na rin giginaway ayaman na datare manunga man gida-gida o di kaya tano sa surga kati Timotano aro tano mani makang babalat semua nakito siya naka inakuro tano sa pantawaraga tadi tano di reunion nakatiap mana mati timu tano sa surga Allahu Akbar ay manawida ka na may kagawi-gawi nakatitimo nga sa tao sa ingada ka ay bugal na baka nakapulopa ka mapita ba nagkat ato na mana na aso majo magare atama aso majo kerumae atama na ikatawan nakatin suma majo magare jauh ba ka sa olo na wida ka na makasundo ka sa surga na may timu karopan aku meron wala to naman nga natitimo-timan aso pa sa mga maranaw ate man na kitimo siya tanong tugo na pa kawan yung surga kami ang nakalakiram ng surga ayaw maana niya na di malahadapat tanong mga oripan wa Allah na di mano tanong mano sa mga tatanong na di tanong siya nimbiyatan suman suwatan na malwa kanu niya pakasyaga din na
إشاءك بنرقا وتأخا نتربي أولادكم باسم السالم بغنيرونا أنا ما هو إشاءك بنرقا وتأخا نإبني تقو نقيلنا ما بيكم بلوشان apa lumpi wang kaswataka dengan nedarainu swataka ibaratnya swataka na sugun ka kana sama pelompi kana na biya ka bigu ka na biya ka pamanagu ka kapedala sa kabnarwata adi ngau dikabiata ay mananian na malulumpi sura wasian bajang mo tatabiata na den nabida kana kakwataka baka maswataka na minala potalang ubi na biya gedu baka mo sosyo na pimpetwana bodoh baka sosyo na dinangita so tainian baka isa maka sosyo na mini barang-barang aman ada tebel jodoh nian nama kau masih ada pengerongan importanti na pengerongan aku beturungan asal ama pepi aginawan yao ada lagu terakhiran mama kana maguna lang umiado wa kailangan na suwata ka nang dito na kampaganya na kapadongkiw khadwa khabnar khawataka نعتربي أولادكم أن تعلماه الكتاب والقراءة والقلمية نسواتها نعجل ميتو نمبيت نقونا مقشوا شرات نمقشوا ماتيا نمقشوا ترو cuma suataka na para mbalo yang mangangat na gira amay ito na piterina bebe wasiman ora wasiman abe o menu kanan wasiman na kaptinga na suwa mo ngao na di na ay na gumero kanan na kangka na pagino mo suataka kangka na kau ka na tingin mabua na kau ka na telo baka na pagino mabua telo baka na miya kay tito suataka na ni priribi kangka na kau ka baka turug maka na makala suataka ni miya kay tito wata na mongan ayo puno ba makala na dimikir ko ay atay giwata miya katuwa na lang matuway na lang ka di pangandoon uluksyan sa sakatuwa katero nawan ni pamagakali mato na madakala di kumulin tinato na nga wata ka na miya kala di nang ngaw agi may ito po na di nga di pangandoon siya kapamara na naswasya man so akong na nganga di mabuang nganga nalalaw lalaw na nayaya yaya mabuang miya siya otakan na tama siya miya kala ng ang yun yung kontuwa din kadi pamarakan siya kapangdo kaya na nga na wajib ko mga watata ng mga ulipin ng Allah nanto na ikatalawa تربية تقاق وتأخى نتربي أولادكم بالخشية الله تعالى ندعو لقاق وتأخى نقتل ونشخلق والله إقرأ ما يتبن نبنتنا ما شاء الله ما قام شوى تأخى ما أويش بولا خنا بني بولا أشوينا خنا خبدنا باد ya kama swataka na mawisha madam mawisha durian mawisha di wala ni uyo pia molania ano makin dia ngani tai ka kapang beton na kana ulunga madu sya kada kuwala aida waya bi kesya kada na ona kata go sya kada kuwala bade mo tatabia tabia kama swataka na mawisha di uyo madam na bi gadu di tengah garomai Adang Allah yang awatata na grabe ito pa na bali sugatan na pano pamakala lagi na pabsama ito pa na bali tegaw na makala na tona Porsche lagi na nga sabar siyang utagulog ka na marata ay okay berarti tabiyo miyani nga swata kami ito pa tabiyo kumangawatay na miyani nga swata ka ay maana niya na di siya sayaw Nagisipatan na kadumakala, nasungin na daw atakan, miyang buhay ka, ubang kini swapur manang kasiyo ka maratanan, nabagmapsiyo ka da kasabari, nawarningin na warning, nabagsiyo sa timaning kau, kamatang wadaw din ng karagargay, apian tayo di supero, nasiyo ka, ade, batay ako man. Manawila ka tabi namin yung asawata ka di siya sayo, nabagar miya babayalok siya, kasi ka pa ni Mimio Sekon, na dan ya bila sama suatu kata dia nama doang dia pernah syagado suatu na ayah penutun na kau nak kalah ku Allah mantuna yang kadang-kadang ni mantuna di mana kata wi batas kalah ku Allah itu pernah ayah pepeng dengan nak kalah sa syaitan ikira gagawin ay pengalah ko na sa bahasa peniwa anak taitan jan nak kalian mabuo miya shawa tan hindi magana ito kana taitan uto taitan agiya diutian nakaswata Allahu akbar niya mamasya ko mabuang as katanwa tabiya anak ito na kainin man to maranawa tabiya amma samala akala kaya ko syaitan na di suwadaw ta'ala pero kung
pagkakala mo na haram, na daraw na garay, tinanong ka na, di ka na naniuga, nagagagabi, ano mo tudo na maputi ibang ala, amarigay mata, amata sibuk ka, nanini ka nagangon na tiyabada ka, at ikaw mata ka wala ka, miyaylay ka, at hinada ka, miya nagagamaw, miya istoryo na, dyan yung panamaylay, ay matang wala, naman, ano man dadara mo to, miya masaka sa hindi ka na pamasabala, film, horror, o ninasubis, nakataon, naka-apis yung tingano to, napiyamasa nga pa na, duwawate. Na inaluso na ka, saan kaya DVD player, napimante nakakagod ba na, o ninasubis, nas kay maala ka. Pero kung tumatakas kay tumiya, guron. Abo na ito. At yung mga ganang napangampot to, ama. Di pa manasima ng kataw na nagtanong po na lungo niya, ginawa niya. Yung mamasa mo sa nga tao, tama-tama na ko, di nakalaka ko seta, nakalaka ko Allah, na ibat na kami tumong biyatano. Yung mamasa mo, inup ka na mabunga syaitan, inup ka na ni syaitan. Dapat ang inay ka na sa Allah. Miya ka sana sumar na, punala ko sumar na inyang ka, punala ko. Noon niya mabalakang nga syaitan na iblis. Alangan niya sa iblis sa syaitan. Tugong syaitan na Umar, inumanan, tinadaw. Tinapakaw kita ko nga. Tugong mara, inu niya kasapakaw kita, natuloy suwala, tinadaw. O niya kapatid so syaitan, o niya nakipamaring gaman. O niya kanino syaitan. Nasa katan, matay mening ka, amara na yung pumalingang ni syaitan. Batang aludis kayo pamalingang yan. Di niya kay siya na, benda, miya tinna yan, miyang gulaw lang. Na ko na kamabati nga katir wala, o ba niyo pagkalakan sa syaitan, nakayar ko syaitan na, pagpagalakan kanon yan. Na kalakanin na siya Allah. Narilaan ako Allah, kaya na ko na kanina mabati na pesa, napagalakan ako ko syaitan. Miyaw ako mga enok sa bubay, napunguraw, di ka na alay, di ka na pupinukanan, di na bala-bala siya nga, wala na takarangan. Kaswata ka na bubuto, na miya ka sapur na susulo ka na syaitan. Di ka na pwede ako mabuko, kadi ako siyan mataw. Laba ka na nang galabak ka. Piyasa ka na, pagkalapan ako siyan. Di ka na kanas ka naman ng mga alim na kompanito, di ka na nabawa lima kompanito. Ang ino ba ka sa lima kompanito? At di ka na alim, nabangon yan, nagkigising alim! Balasa nga wala na ulo taka! Hindi ka niya ako rin lang. Ako na ba tabi na ko, natigil ka na taraw! Piyato ni niya suwa. Namatang mo lang ka, di ako makaikala sa mga panangakan ipigli na maalapan taon. Kaya ako mamakanangawat na suso ka na saitan, na iilay na ko niyan. Hindi na di ako namin, tama na ko. Matang mo lang ka, misnitaw. Kasi mapigil na tipu ako. Hindi na po na ko tipu niya nga wala na, napiyat ako mati, namiyan po ko, namiyak wawali yaman. Natatatangan ako niyan, damati na wakanong bati ang ayatul kursi, dinta nga. Tiga ka na daw, ay daw, katotong ako. Tiga na nung ako katotong, di nagkatotong ako. Pinadili ka doon ya. Matotongay na, miya totong ako pa. Matang mo na, kakilalaban ako. Tiga na nung ako katotong. At tinang batian, nakadaan na miya kayayaw. Malo ko miya kaapya, ginawa ka. Tiga ka na miya syala. Matay ka din, tayo para napakakasya ka. Tiga ka na. Natuloy mapipigil ka. Natina siya na dingalak ang batian na naburuman na magawa ko ro. Kaya dada na ko ro siya ka na. Natiga ka na final. Awakaon, nakadiya ka na yung batian. Natiga ka na way. Magawa ko ro na siya ko ro kagad. Tiga ka na buruman niya ako na kada ka managal. Natina magawa ko ro na siya ko ro kagad. Natiga na ba ko na di ko magpagawa. Nasa ka ni syukanin. Tiga na kanina na alam matulog to, natiga ka na magawang ko. Nasa ka ni syuwan yan. Tiga na daw alay, bala siya kawalan na pakunot, takara ka magaw. Tiga ka na siya kanina, pakunot, mamarani ka. Siya ka ni syuwan na timbula ka sa syaitan. So kaya ba tiyakan siyang ayat na rin anak ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adi ka pa kayo abang kapagkalakan. Adi ka pa kayo ba amanan yan? Napupanganganak ka nakakwata ka. Ay kaya panganganak ka nakakwata ka nakanak ko Allah. Kaswata ka na upuno may daw. Nakatatagwa sa kanak ko Allah. Na makala na ayamaanan yan. Na dangapan na mawis sa turin. Na dangapan na mawis sa madrasa. Na mibali amay to ulam aswata ka. Na isa pa na yung panganganak kakwata ka. Wata ko lay. Ubaga pinulak sa tunganay ka. Takulay, baka di pamumuno sa wata. Miya kay siya ko na alungan na miyang gulaw na si Saira na ano na miya tayo mamangudadan. Mamangudadan, malakabagwa mama na miya tayo. Nakagya ko matay na titiban na dua-dua katawa mama at tumitiban. Subtigo siya miya tayo. O kaya, natitiban na dua-dua katawa. Miya na yung ulama. Inisya niya ng kaya mada kalataw sa kinida kalsada ang mumantay nila ng kaya mamanguda at titiban na miya tayo. Kaya padabag.
Tinatangan na miatay, na tina alim, tinino, atanan, na tingin na manguda, mamanguda, tininuanan, badatungan ini na mo ano to? Na tingin na, ito na panangan ng tumitibiram na dua-dua kataw, na tingin na alim, diyang kanan na tumitibiram na kanapaluban yung tunganay. Kasyo kayang penangkanan na dua kataw ang mamasamiya katibalong. Na tingin na siya mga noksyan, na tingin na siya nununod, na tingin na siya yung gulaw lang yawata, na tinain ako bagwa mamaskali na ito, adi siya masabot. Na ayagan na ba kayo na kanina ni Tibayo? Na ayagan na ba kayo na dindangam siya pa diyan? Na amay ka manalako ka siya pa diyan? Na kinuban niya siya wala yung kananawatayan. Na di na ni katawin niya kiwatayan, na hindi ka pala na kinuban niya siya watayan. Si siya ama na niya nawalay. Na kagiyatigin ko pagpakalad ng kananawata, na miya kaswalomiyo, kami akala din. Na makadiyo, na di katawanin na yan, na si ipugunot ko mga rarataya dito mga wata. Ang mga sasamo ka mga wata. Na tamang tigil sa mimbali ang marata awata, sagadan niya so kayo, na miya patayan, sagadan niya so pamamulan, na miya ririkian, na mauman niya so walay, na libadian, na mauman niya so plinawata, na siyotokian, na tamang sa mimbali na miya kalata-ratawata, na misyakit tigil na nga na manguda. Nakatatantingin na si ikodan niya kapatid masakit na tiyaluan niya si ina yan. Tina ina, ubay na kada ka manatagilan ka. Katawan na kanina ko na yung pagkalalangitan akong kayo na kagyamarata ko awata. Nakatini pa nga sa sakit akong nakayarata ka nakakiyamuro ka anak ko nga. Nakiyamuro ka na ako madakalataw. Nakiyamuro ka na ako ingin. Natingyan na ina, ubay na kada ka manatagilan ka na pangisa na nakaraka. Nabiubay na kong sina yan. Tinatula pa niya putero na ka. Natina inakulay, katawan na ka na ipagkagwad ako ka. Ipagkagwad ako mga tungan niya ka, ipagkagwad ako ang ka mga tao sa ngayngad. Kagyo marata ko awata. Adaw inakulay, katawan na ka na ino ako mimba niya marata awata. Kaaya buwa siya buta ka na kanina ko may ito ako. Napagalinan akong kasawalay. Nada kong kadumpaka pangadala sa ilmo. Nada kong kadumpaka pangadiya. Nada ka nakatawan ni Mafia. Nada ka nakatawan ni Marata. Natama sabiya ka na kung nadaawin na ka nakalakan. Sa yamanan niyan. Nakapakaswakan. Nasaba para kaina. Kainwa ko mimba niya Marata wata. Kasaba para kaina. Na ibisa ka purwala. Kamakama ko sa alungan na mauri. Na inawakan sa alungan akiyama. Nanay no tiga din ako na kauba ko tiga patay. Napunganin ko na kauba ka noon sa ko ba. Ubaan na tungan niya ka na diya ka noon ni Prina ba uno sa ko ba. Kakatawan na ka na pagkananak ako. Na baka noon nakuha dua katawa mama. Asukay niyo. Ayaw manan yan. Na makatibal na ka na amay ka ipalabang ako niyan. Na di nang tingin na ni Mimia so ang kananawata. Miyatay na dua-dua kataw na kanapanoban niya na ng mga tungan na ikatitibal. Siya na tumitiba doon. Na bagusyo kayan. Alam mo ito mga oripon wala, kailangan, nadatarang kaya kaya preunion tanong, na diyan ni mana abiyatan na kano mga logosyo. Miyakilala niyo sa mga tingaliyo, miyakilala niyo sa mga babayo, miyakilala niyo sa mga babayo, na ayaw maanan yan, na asyara amatagura kanwaya, uway, adiyang kota kapag isa-isa, nagukang giginaway, na insyaAllah, napakaumanakan walaw ta'ala sa tabang yan. Isa awas siya ito nabi ko, ayaw maanan yan na anas. نتيجة هاي الناس إذا خرجت من عند أهلك فصل من لقيت يزداد الله حسناتك تقول بأناس إقرأ من يقع أبو مساولاي نسالي سابق بلقنا بشنا منك Kata ada yakin mereka kira ada yang na may nga siya padaka. Ada ko to si bapa, ada ko to si kaka mama, ada ko to si kababay na salamanka. Assalamualaikum. Na ayat pernah kakomus nabi. Na basta kumus niya sa padiyan, nakakapatan niya PFS yung 5 padiyan. Ini ang bukaan ng gagaan. Sa taman sa imagdang mo nabi, apo ka sa nakaon alimang ka. Kenapa dia nga kakumusang nga ano, tabi salam yang agak peta. Assalamualaikum, alaikum salam. Dia kena kata ulang dia kena kakumusang. Kadi nga maguma kuwali mga gagaan. Isa na ko pa na magaganda makakumus. Aliman to pa nakakumus sa elitist. Akamus kanina, assalamualaikum, nagigirawan niya saya. Tay tanwaki. Kaya nung kanina may tiro ka, hindi pa na, kaya pulenda ka, nakukumusta ko na, tigil ka natin, assalamualaikum, mapipiya ka. Tigil natin ko mapipiya. Anak ka gila makala ka. Ang iya, kati, pero man, nagigiraw na kasi mo pa doon. Hindi nga katunong ito ni manay, maniyak. Pitiro ka nun, ay nga maana niya, na diya sa kano nga mga muriataw, mga apo, adi yung kaambuwata na talon. Insyaallah, na isay niya tawag ng Allah sa anong anamuri ang mga tao. Aming giginawa ay atteroon wallah. Ayna al-mutahabuna fi jalali. Adlimuhum fi dunya wa la dilla illa dhilli. Amay
mga uri panak namin giginawaya pararakan. Anda sumang uri panak namin giginawaya pararakan. Uy, namamakatindag sila. Panganitanong ko na mabatirong ulang-ulang. Namamakatindag sila. Nagubiro sa Allah. Sungano sinad. Na sirong kanusang ka sirong-sirungakan. Adi sugawiyad na kisirungan. Ainong tabang ka kisirungan. Ayaman na sirong-sirungakan tuwa Allah. Allahu Akbar. Miya kapia-pia bisa nga kapaking giginaway. So kapaking giginaway. Kutunganay salakaw di salakaw. Na sumpata umor. Sumpata umor. Umasakit ka, sabab sa mapasakit kapag itutungan na, kapag ginaway, nadinig ka na gano'ng kutungan na, na tinapanganitan ng wala, makabagar. Panganitan wala, bunong katawi sa bagar. Naguro ni ginamap yan, kay parang inaw, makadunun wala, umuriyan. Nagirap manatabi. Alam ko na tungan na, alam ko na kalaban. Managailangan na, kautob yung siya unang kalaban. Kautob. Ahitiyo. Allahu Akbar. Managkali na masakit ka, bam na namin sakit kung sakit, huway. Huwag pa nakapahinala. Matang Allah. Hindi naman namin kapia-pete kapag yung giginawin, na mapiate kapag itutungan na. Matang Allah. Nandun kada kasing na baka bulumalagaw na minisya ka din. Ano si Kusian, ano si Sulutan, ano si Belabi, ano si Akito, ay sa Manila, ay daw. Inutabon ni Manila, ano yung kotuagari. Na dito pa kito ko, miyang buwang-buway. Na dito na miya katulog-tulog ko miya, na nakakailea. Na kataw niya nung nabon, miya kapipira po lang. Ay daw, o si Sengit siya kito, o si Daan ito na Sengit, matang ko Allah ka, nabini kaswa kay siya ba punwala ka, malayta ka dir. Ay ginaman na tabi, na marata kaya doon. Matang wala ka na nakawad, na biasa po lang. Dabar ka mag-isyo. Makaumakapanas kaya pa na puno na mamasin. Miya kumakumalari. Natugupar ka nagod, baka di pag-isyo. Kaya kaya sa people. Kung mo ba ko lumataw na agad. Matanak ya. Ay mga na niya, naisya ng mga oripan wala. Na, kano ka na, kano. Anto ni mga kabanaro pagaring ka Muslim ko pagaring ka Muslim. Nataras ka no pa ma. Anto ni mga kabanaro kano. Kamanisa na anak kabanaro kano. Habi ang iso kapalok-alok sa ginana kabanari ang kuwatayan. Kaya ba yung na kabanari na suwata? Siya kumalaalok siyan. Malwa ka nung naluin? Isa ka benar ka, ina ka, agusya maaka. Na ubang ang pumasunga, ubang ang pumakala sumatero ka. Fala tanharhuma, ubang yung sira di pamasunga tu Allah. Ini sapar wallah, abang ka di pamasunga si ina ka, agusya maaka. Kadua ka benar ka, ina ka, agusya maaka. Na igira din ka di bitere si mamingka, si dedingka, si abika, si umika, ina ka maka, na di ka sila tatali ko di. Ada pa nakakira na punta na ka. Na ina, na ama, na abi, umi, dari mame, tarantero na ka, bako pang sagap. Kati abu, aawi na nakan. Nandito mabigay na rin na ka, na yung buhay. Igira din mo to, ay bitere kam sinakaw siya mga, na tumatali ko na ka. Tunap man! Saan ba ko man? Kaya po lang ano? Yung mabinakain, kaya babababaan siya ko mo. At tayo, pag-umbesyo ka na, makakabuhay. Kailangan, nadi kaduna na, basta di talo ni mitire sa mga nustano, nadi ka bakabatano siya tatali ko di. Dalawa ka, benar ka, ina ka, agusya maaka, na fala tad'u lahuma asmahuma, na ubang kakirang betelong sa mga ngaraniran. Di ka ba kayo, mga pakatatarsi ka siya, mga kasina aka. Ay mana na yung ngaran niya, mga kapamana si Ibrahim, Haji Ibrahim, na gumikilaw ka na Ibrahim, ani pirakasan, kasan maboro kaya, o may muna ni piraka. Na ina ko may ito ka, baka niya pakatatarsi ka, miya buha ka mafia. Ina ko may ito ka na yung ngaran niya ka, ngaran niya ginauya mga nao, bibe, ina o, itaakan. Bapagin namin na, uluwa. Allahu Akbar. Iman to na, madaka na, agiyama po nga sa bagyamara na utabiya. Naupun niya kaso siya Manila, namamantin na edukada, Kaso masaya pa nakagibata nga may nila, ada rumakat sa ulana. Namakaw mga pa, nababutay ng sinya na siya may na Tagaluwa. Agibata nga may nila, namadidugo mapay Tagaluwa. Kami ang atwa-atway Tagaluwa. Nanay, asa ka pupunta? Tay tanong aki. Ina ko dia ka nakatawa na, napiyasa ko na may nunat niya ko. Tiga ka na ito na ngayagwag ka na na erpatagwirmat, na erpatagwirmat. Tiga na alay, tiga ka ito na erpat, tiga di. Na erpat, tiga di ka katawa, tiga katawa na ka. At tiga ka na ito naman na erpat, na tiga ka na ina. Ama, erpat na ama. Na tiga ka na ermat, na tiga na ina. Tiga ka na timing. Siya maa ka na erpat, na si ina ka na ermat, na si karo mga na ploromat. Kasi wata ka na terpat. Mga istay na, mga maranawa di ka nakatawa.
Ino nga ditulog sa inakulay, amakulay, amakulay, nakulay, adikulay, didikulay, umikulay. Ati manidi po siya, kami nga miya ko, kamabiya, kaptilo siya umi. Ano niya pagulan niya na, amen. Ano niya sumiyan? Tas ka na tabi at napakatatalisi ka na siya ng siya maka. E kung naman ito na siya di magamao, e nung tabo ba ang nagrari ama kagusin na ka? O siya maaka na mayor na kapagkabtalwa na kamayor. O siya inaka na mayura na mayura. O siya maaka na sulutan kapagkasulutan. O ayaw din na sinaka na belabi na koto siya na belabi. Nakalagot tumarata. Ayaw di mapia na ubang kakirang betelong syupyo ng araniran. Ato na panapadakap na kayo inakaw siya makain na. O, napagpamangin na nakasirang ko Allah sadaa. Oto, nato na mga dikipamangin na nakakuwala ko. Manalo ko sa sadaa ko Allah. Nagira ba na sambayan ta? Nagira ba na dita ni sambayan? Nadita ka mamala sa Allah. Ya Allah, nilengaw ka nila kung ka na nilengaw na kasi nagusyama. Abang di kaya, abang ni kakuha na sarila na tabiatan na dahil sambayan ka, abang di kaya. At di kaya Allah na, daw siya sambayan ka. Tangalam yata tayo. Mata ka, abang di kaya, abang ni kakuha na dahil sambayan. Di man ni kapiyo ang nasambayan, kadita din ka mamala ko Allah. Nakatawan na kauman na kami pamanganik wala sumala ano pasaka na diri ka din umiyatay siya maka na miyatay sinaka na diri ka din ko pubar ina akagusya maka so panganing ka ma min abdin salla al farida thumma da'a walidayhima illa bibarakatin alayhima walau kana bihima fasikin da'atu nabi uribun wallah auman makasumbeng sa baralo na ipamanganin niya ko wala sila na usya may sa karinerun wallah na inuta tuladi napakabarakatan ng Allah na api ang panayak kaya patay na ka ang usyama ka napagkarangitan sila ng Allah napakabarakatan ng Allah sa panganin ka napakasurgan ng Allah sumalaano ko siya ka miyagutuwa kisyo adina watayan na dinanimi pa mga nisyo at malaano ko siya matan wallah miyagutuwa ki ay punumaya watakan na siya punukatan na nung pagkira ya Allah rinay nga na siya ma rinay nga na siya na nabentang na saya buat pemain na talo-talo katau ay buat teri mana talo-talo katau ya Allah rinay nga na jubal ano ko saka diga biya gutu ano ko siya na tabi may kaya wata na 20 katau na nang pagkiraw na marangarangan ya tayo jubal ano ko siya Allahu akbar dia pernah nga kapamangan niya na ayaw ano ba kapamangan niya na una yung kaunduan na ginawang ka di man nagkapakayo ba ayaw ipanganin ka na sinakaw siya makana di ka pa matang walaw di ka sindit abang kapigirawa kailangan na giraw kaya Allah ya Allah rinay akong kaya Allah narinay karakan sumalaan ko syakan oy kakapakaya rin ang kawala nanilaan walaw tala sumalaan ko syakan badi mo to alip man nagkapakayo baka papanganin pala na di buwa si mo sinakaw siya makana di ka pa ang sindit abang kapigiraw ya Allah rinay ka siya masina biyan akong karinilaan ya Allah baka surga nga siya magusina ko surga biya di kami biya di ako biya ka surga matang wadaw di ka din sindet mga salungan na mo rin at walay na nagawa maya na surga kanudan sa kananaraka kadan diga sa kanadi ako di sindet ang sindet siya wadaw tana dahil nakaunaw niya ginawa ka namabasa na sinakaw siya maka tadi yaw sa kanwa mga wata, minay po naman ito na piyo-piyan talo sa mga dokstano, ha? Paatano ko na, inshallah. Ayaw mana niya na padawa siya ito na di ko anas. Natingin na yan anas, na paday po mo siya takaraka. Nawawakal kabirin muslimina wa irham sigaram. Akan ana wa anta fil jannah. Ay anas, na pagdating ka sa mga lalakalwidad, pagdating ka sa mga tutuwar kano, pagdating ka sa mga lalakalwidad, na pagdating ka magusto mga ito na kanuidan, kakabanu ako tugon na bilang usaka, asaka na usaka, na duwatan ko surga, basta pagdating ka sa mga tutuwaidan, na gusto mga kamudaan. Sa katano mga kamudaan, na pagdating sa mga tutuwa, si kakangka na pagdating ka, oy, kayo no Peter wa kakaka, ay manan niya na mga nasalanag. Kaskatano man na ad na mga terma diyan kaya ngarantanong, kata sekada to inu kan betul sa dato atau di kaptur ka sa dato la ayaw makna niya na sakay pangino ba say pendatol mata anaki inu kan betul sa mama ngilay sa kawiyagan naman ito kada termo mama
Naskama mo babay. Ino kami ito sa babay. Babay. Naya kaya betul ka sa babay. Na babalayan sa walay. Ay dapat ko ni mata miya kagkakalido. Miya kagkakalido. Yung ka na baka mga naping ka na baka babay. Matang wala ka. Miya kaya ako sa babay na dindig. Babay nakakatanan sa parabot. Ay! Tingnan ka naman marito. Tinamatang wala ni babay. Tingnan ka namin at taytano ako. Ano mo nigil ako kaya babay na ako makapukura dyan. Ato na rin. Doon ba kaya mga na inuway mga day? Sumang-sumang ba inasyakano na titindo sa piya-piya. Kaya ordero nabi ko mga dato na khairukum li aghnaikum. Ayat mo nabi am yakapya kanu mga dato na sa mga dato abalita ang sakarumanian ababay. Sa kadana mga dato na mga karumanian o pakilitanong ko mga karumatanwa itanong kina ni kataya. Kapag man siya karumangan na pagaban na ka dengan ipapasyo sa wala. Asal ada mata orang kanu. Nas kama buah-buah nagkapagadi-gadi taya nana hindi ako mabalin. Ayo sunod di kapagabo mi akatuwa-tuwa kana di mama ko. Nanawa ko. Betan pagago. Mi akatuwa-tuwa nanaw. Madako naman lagi madako na mo ba ni makapti ko karon man na mga di kabulani wala na mga bay. Kabulani wala na mga bay. Ako pa kay adi kanu di ko mga karomaniyo. Kailangan man na siya karomay na kana abadang serius. Ila naman na lang nagkaromaya sugo nila siya malukasan dengan kada taro mga ngudo siya rampon. O kapag man apya sunabi na ilang akademik isya ako mga pamilya ni Sawalay. Nagkapag man na di ka na mag-isya ni Sawalay. Asala di saliyo. Kadi magkabagaba sa anin naroon ko ni Biko. Biko. Nakakadwa diya manubang ano po ng Biko. Miya kay siya ko na alungan na so Aisha radiyallahu ta'ala anha karong mga nabi. Kay siya na 10 minuto siya na miya pa siya di Anak pergi naman ng Aisha, Aba Basyon, pergi naman yan. Oy, dadawa minum. Dalawa ko di kawan, no. Anak pergi naman ng Aisha, Aba Basyon. Na pisya mau Aisha, mana na pimba yang ada niya ng anak. Lagi ako mau dan niya ng anak na ini idubya ko nabi. Tingnan Rasulullah, kata tinggal siya Basyon na anak tagwiyan. Na ini naman na kanaya, nadakalangan na. Tinay na to, na tingin na kabayakan na ginawa, na pibabakan din na, diya ka na palanganan. Kababay na ka na mailaya ka na, kapagilaya ka na ko, sama ka na kapag inumangaw. Kaya talo na bisyo basyo, ini betalian, banyak betingara. Ay na namanya nga tatataka do Aisha. Do Aisha, ya Rasulullah, bakong apkaingirin. Inmakar ka man na ninalawag ka, anak kami naman ka na nasama akan. Nakatata bangan ini betul. Tunggu dia kenapa kau Skype kengingi? Nanti ini nungan ada betul. Nadang ini nungan ada sama kan. Abang ada petingera. Nanti nabi yang menengah petingera nak nang abas. Tidak waiba. Nanti nak inu akan petingera. Kadia kan di pagi lelai nu andor mini betul sumudu laka. Kalau akan nabi betul sumudu lakan. Mana sebesar nabi nak swish karumanian. Emang tu nak kena kudu bakai dengan di pagi dia nak kawan mini betul. Kaya pun nama dia kau lipstick. Ngapain na nangaw? Ay mata nakapadanan sa mga bay na di mo tadi nakapangatea nakana ng mga bay na di pa kaulian nakana ng mga ripno Allah aya pa kaurian nakana aya syukang ka pamilya aya syukang kang giginaway na aya syukang katutungan na katutulaka kaya ramanang ku Islam diyan kana nakapanulak sa tunganay kadiyan kaya kapag itutungan na napakamasado na mauri nato ni turunyan Natiana waman wasalani sadin satawa miyaki tutunganaya miyaki kiginaway na ikalimu Allah sa anong namori na waman khataani na satawa manulak sa tunganin yan na tipudun walaw ta'ala sulimu yan sa kay dunia na ayamana na sa alungan akyama ilani walang unatawa mapasang ikatulak sa tunganin yan kamatang wallah kadatarong datun deso kabara katukat pagitong yan Ate epidero nabi na talugawi di kanu makambitera ina dateri mana amaliyo na puno batalaurago na talampolorago na pagiraw kaya Allah na kalimu na kong ka naskay di mataw mga limo ya Allah kalimu na kong ka nagumiraw sa padaka kalimu na kasya gito pangangabi nga abi ako miya kanalaka tadi nga marano na nagitol ka marano matang wala kami tiga-tiga siya na kami na makalalaka sakatawa babay sakatawa mama abarashiba na ayabu ini pakadarakayan ayabu ini pakadarakayan na adin na pagarin niya na babay niya penadar waru-waru kadua-dua siran sasakatawa babay niyan kanya mo pagarin na ayabu ini pakadarakayan na di ko takin itulak niya sa
mutababenyan. Allah, Allah, ibu ini pakada kan ini tulak yang mutababenyan. Na ya bunu ba ini tulak kan nga isya ka pamilya. So di pa ka uri anak na ipuni man to nga kaya priuni utano na pagi sa isa tanong. Pakatanungan nyo sa kaway. Nagubakaw bagay tanong sa kapag ginaway tanong. Nagubakaw datang tanong sa mga tutuwa na katano, mga kangudaan na katano. Ayamana na sumana ano kustaro kakatiyamagan mga maadil ka bulan na Ramadan. Naman nakabaraka, Sha'ban lima to, namagan mga Ramadan. Na ayah pikiru nabi. Na man fariha bidukhul Ramadan yabu kapakapiya ginawan ka kung kapakasunu Ramadan nakira makawalla ko ay man ani na apoy ko naraka paman ako ginaw kay naw kata ko mga Ramadan nami kami ginaw kami man inaw niya sa kanya mi kami ginawa makapulo man kami nami buto ka o bumani ka ko ba kada tiga ko mga Ramadan na nauna nilo na way paot tama sa bari daw dia kalangalangan na nami kada mabuhat yan ka kasi siya mapipikirhan niya madasyan na kawala. So, balasan ka na wala utala sa malaabalas. Ngayon ko wala adil kaya timo yu. Ami pikiran ka mga lokasyo. Oy, mga kakaniw lang ang kanod na kaya priuniw. Na balasan na ka na wala utala. Na timo-timuan wala utala ko surga. Na mapadunan ka paluklok sa diwatalon. Oy, sama ka surga. Amin na niyo. Amin. Sama pa na kurun mabu. Ami oras ka tayo niya mga niyo. Wah, namun tahu nama kasurga, kalimutan Allah. Salam berdakwah sekarang ulang-ulangun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رحمن يا رحيم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا حي القيوم برحمتك نستغيث. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولإخواننا ولإخواتنا ولأولادنا ولأزواجنا فإنك غفور رحيم. اللهم أتمم لنا نورنا واغفر لنا يا أرحم الراحمين. يا الله تفهم يا الله ما تتبقى يا الله يشوف نشوانك يا الله أدي قمدي بجنا وإيه دي قمدي ما بقوا دي قمدي ما بيشيشة بركب يا الله شقشوا التمير قانر إليك منك لولا يا الله نبدأ كون إليك ركب شو ما أمامي ما إنامي يا الله. يا الله ملاقي شو وياكم من القشمي أنت قشم يونكم من خبيرا نبل ينكر قمش من قبور لنا شرب يشربك يا الله. يا ملاك من مرقنا بينكم طفل لقلق سلام يا يا الله بل ينكر قمشكم بل شرب يشربك يا الله. Nadiyan kaya kaya bumbarano na mga pamilya niyan ya Allah. Napukus na kakiran sulimu ka ang sugagaw kaya Allah. Nabarambadang kasira na mga pipya, mga bai, mga pipya, mga datu ya Allah. Nagkasang ka pa ng kasirang ko agaman kaya Allah. Ya Allah, bukasang akiran suka, bukasang akiran ya Allah, suka tutula kaya Allah. Bukasan kakiran ba na mga tiyo ba apakat tatali mo maanak kakiran ya Allah. Ya Allah na ayatagwang kakiran ya Allah nakapagisay sana kang giginawa ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Bagaimana nabi rakat yang kaku ma Ramadan sampai kami ngulang-ulang ya Allah. Bagi pasad na karami yang kanan Ramadan ya Allah. Bagi timpus na karakam ya Allah.
Ubana pun sasakit kami. Ya Allah, menagisyo makadala pa siya di mapiyag ginawa niya. Nagusyo na makadala pa. Sabab sa di mapipiyag ginawa niya. Pakabagrang kasiran ya Rahman. Ya Rahim. Ubana mga pamilya miya na si makadala pa kasabab sa kinuwang ka. Tiarima ka. Baliyang kara kami. Sukuban niya na surga ka ya Allah. Allahumma taqabbal du'ana. وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة